votes, no negative votes, no abstention. Senate Bill 2522 is approved on third reading. Congratulations. Ito lang ang batas na sinuportahan ng lahat ng congressman at lahat ng senador. Walang sino man ang nag-oppose. Lahat ay co-authors. We welcome everyone sa kauna-unahang pamudiriwang ng National Baptist Day sangayon sa Republic Act number 11897. Kung kaya mayroon tayong National Baptist Day, ay upang bigyang daan ang mabuting balita ni Kristo sa lahat ng ating pagdiriwang. Sapagkat wala nang ibang magiging mas matayog pa sa pangalan ni Kristo. Kaya po ginagamit natin itong kaloob na ito ng ating estado na sinasabi ay pagkilala sa mga Baptist churches dahil sa ating kontribusyon sa nation building na wala ng ibang napakatayog na kontribusyon ang maaari gawing ng mga Baptist, kundi ang pagpapahayag ng kaligtasan kay Kristo Jesus. National Baptist Day po ay hindi binibigyan ng halaga ang pangalang Baptist. Ang binibigyan ng halaga ay ang pangalan ng Panginoong Jesucristo. We make the Lord Jesus' name more important than anything else in our life. About 600,000 people join us. Live streaming, Zoom, face-to-face, all over the world in this convention. That's great. Nakikilala na ang mga Baptist. Nais kong sabihin na ang National Baptist Day ay para sa lahat ng Baptist. At upang tayo ay magkaroon ng platform, upang bigyan pa ng mas epektibong daan ang mensahe ng kaligtasan kay Kristo Jesus. Upang makaabot tayo sa estado mismo, ano man yan, national man yan, or local man po yan.